Okay, so eto, i-share ko sa inyo yung Harry Potter collection ko. Kasi lumalaki na siya ng lumalaki. Pag hindi ko pa siya shinier, baka mas mahirapan pa ako in the future dahil sobrang haba na ng magiging video ko. So, bear with me. I know medyo for non-collectors or hindi mga toy enthusiasts, medyo mapobore sa i-share ko. Pero pagbigyan niyo na ako, eto ang kaligayahan ko. Dami na. Ang dami nang nadagdag. Hindi ko na napigilan na sarili ko. Ah, diba? Ayan yung sasakyan dati pa rin. Plus, eto oh, si Dobby, diba? Naalala nyo si Dobby. Tapos si Hagrid. Tsaka yan, dinagdag ko si Madam Maxine. Ang love of his life niya. Plus, eto. Eto ang latest addition. Ayan. Binili ko yan dahil sa Comic Con. So, buksan natin. Makita nyo ng up close. Ito yung ano ko, latest. Si Molly Weasley tsaka the Burrow. So, very significant ang the Burrow sa buhay ni Harry Potter. Kasi parang yung Weasley family ang naging adoptive family ni ano ni Harry after mawala yung parents niya. Eh, diba, hindi naman siya tanggap nung auntie niya and uncle niya. Nung nalaman niya na meron palang Wizarding World, so dito siya na napalapit sa Weasley family. We will unbox and then I will show you yung mga details niya. Plus, yung friend ko, Peachy! Akin to. Yung sa'yo itinabi ko. So, bahala na. Pag-isipan natin kung paano makakarating sa'yo. Pero yung sa'yo nakatabi dito. Very, very safe. Okay? So, eto. Unbox natin lahat sila. Pakita ko sa inyo. Okay, so eto, umpisahan natin. The Burrow. The Burrow, yan yung tawag sa bahay ng Weasley family. So sabi nila, it used to be a pig pen daw, tapos tinirahan ng Weasley family. So ayan, dinagdagan na nila ng dinagdagan hanggang sa tumaas na siya ng tumaas. And kahit daw, ano, tabingi siya, sabi kasi it was held by magic powers. So for some reason, hindi siya bumabagsak. So, ayan ha. Ayan ang naging bahay ni Harry for most of his life. So, eto. Paikutin natin. Ayan, oh, tingnan nyo alanganin. May second floor, may third floor, may ground floor. Oh. Ganda sana kung glow in the dark, pero hindi siya glow in the dark eh. Oh, diba? Ang ganda. The Burrow. So, meet Harry Potter. Oh, ayan. Ang pinakasikat na bata. Yung pinakamagaling na wizard, di ba? Yan si Hermione Granger. Yung pinakamagandang babae sa balat ng Wizarding World. Ron Weasley. Oh, ang bumihag sa puso ni Hermione. Sinong mag-aakala, di ba? Kayo na ang magkaroon ng orange hair. The eccentric and lovable Luna Lovegood. Di ba? Ang cute-cute niya. Ewan ko ba't hindi nagkagusto si Harry sa kanya. Bagay sila. Ni Harry, yung bata talaga. Luna Lovegood. Ang hunkable ngayon na si Neville Longbottom. Oh, dala niya yung monster book. Diba? Ang laki ng transformation from ano, a fat boy in the movie tapos biglang naging hunk na ngayon. Saan ka pa? Meet Neville Longbottom. The mysterious Tom Riddle. Diba? Siya pala ang nag-release ng Basilisk. Kabit-kabit lahat ang kanilang mga kapalaran. Albus Dumbledore. Ang pinaka-wise na wizard sa lahat. The Phoenix rising from the ashes. Albus Dumbledore. The
Severus Snape. Oh, ayan, ako. Kaya never judge a book by its cover, diba? Porkit weird ang itsura niya or mukha siyang aloof, eh, akala natin, eh, masama na siyang tao. Hindi pala. Severus Snape. The one who will not be named, Lord Voldemort. Diba? Itsura pa lang naman, matatakot ka na talaga. Kaya, with great power comes great responsibility. Lord Voldemort. Bellatrix Lestrange. Ayan, ang isa sa mga pinaka-favorite villains ko of all time. Sayang lang, masyado siyang loyal kay Lord Voldemort. Bellatrix Lestrange. Si Peter Pettigrew, diba? Isang tunay na sipsip, Peter Pettigrew. Professor Minerva McGonagall. Ayan, diba? Masyadong strict. Pero nasa lugar naman ang pagiging strict niya. Professor Minerva McGonagall. Remus Lupin. O, diba? Kala natin sa anime lang si Lupin. Professor Remus Lupin. Mga significant character sa Harry Potter. Mad-Eye Moody. Nakakatakot, pero mabait rin. Kaya nga, do not judge a book by its cover. Especially if you are not a judge. And especially if the one you're judging is not a book. Sibyl Trelawney. Ang lokaret ng Wizarding World, pero hindi naman. Ang cute niya dito sa Funko, diba? At least sa Funko cute siya. Parang older version ni Luna Lovegood. Gilderoy Lockhart. Ang hunk ng Wizarding World. Diba, Mr. Poggy? Si Molly Weasley, ang nanay-nanayan ni Harry Potter. Molly Weasley. Ang love interest ni Hagrid, si Madam Maxine. Kasing laki niya, diba? Giant, Rubius Hagrid. Tinan nyo, dala pa yung payong niyang pink, diba? Real men love pink. Rubius Hagrid. And syempre, my favorite, Dobby. Dobby is free.
ayan, ang aking Harry Potter collection. Okay guys, so 1,000 naman ang isang edition natin, ang isang araw. Thank you for watching, and if you haven't yet, please click the subscribe button at saka don't forget to hit the bell icon para you get notified when we post new videos. Thank you guys, stay safe, stay happy, God bless, bye! Bye guys!